Dito na ata ito sila matutulog. Yes, the two of you. Misty andun. Si Tami andun na. Tulog na guys. Iniwan na ako. Oh, si Dimples andun. Hi guys, good morning. Parihas lang niya akong damit na sinusuot, no? Kasi po, ang aking damit na sinusuot is maho na yung kay ganso. Honey, I smell like a pea. Hello, the yard is freaking ugly. Oh my goodness. I have to buy a grass, honey, that I will sprinkle again. Oh, we may have no choice but to do that. I have to brush first the thing. Come on. My husband is what? What are you doing? Sending out a bill. Ah, magpabayad na daw siya siyang gitrabaho, oy. Ano, oy? Magpabayad na daw siya siyang gitrabaho kasi he work, and no PP. Scanning for your tax, right? Yeah, receipts. Okay, the receipts, I filed it already the way you I got wanted. a bunch more to go. You just did give it to me. You cannot do it this year, no? No, I'm going to try and push some into Roger. Nanimaho na yung tawag ansusoy. Ay, kaliwat yung mga ansuhon, oy. So, maligo lang si Inday Mirian, guys, no? I have planned to go to the bank, but my husband doesn't care. Kasi may pira siya sa bangko, guys. Yung bangko na yun is hindi niya ginalaw. Malaki-laki ang pira, guys. Sus, nag-half na yung pera, guys. Lumiit kasi ilang years na yun, nagcha-charge sila. And he like to give the money away. Instead of giving it to me. Or use it for the fins additional. Now, it's very little left. Huy. Huh? Where you going? I'll do it. No, you need to put more food here. No, I'll do it myself. Ito yung isa sa pinaka talagang hate kong gawin pero walang choice. Ito yung maglinis ako sa mga ita ng aking pusa. Ito talaga yung pinaka-ayaw ko. So, yung kalibangan mo nila nasa basement, no? So, magpunta ako dito para linisin palagi. So, which is, wala tayong choice kundi ito yung linisin. Kasi yung aming pusa is, they're not outdoor cats. So, they're always inside. So, they're always pee-pee and poo-poo inside. But they have cat leather, yung parang balas. Doon sila. Bibilhin pa namin ng cat leather na yan. And din yun, magasto talaga ang pusa, guys. At aso. Hello guys, back to reality. I'm done cleaning up the basement. And then ngayon, look, tingnan nyo. Maligo ako, but I have to eat first. Right, B-boy? So what do you want? You want me to eat something? You want me to hit you of something? Hey, what do you want to eat? Huh? You should eat something. Huh? Yeah, can I have something? Okay, there's pork over there and you have a lot of vegetables plus, you know, and yung asawa ko, guys, ganyan yan siya. I don't know what to eat, and then pagkatapos niyan, si Inday Mirian, malapit ang matapos, oh, have some porky in it. Huh? I don't understand. Do you want chicken? So, inner fryer ko yung chicken joy ko, guys. Ayaw ko nang mag-gravy. So, ano ko lang, inner fryer ko siya para naman crispy. So, kasi yun yung hinahanap natin. And then, I'm going to take a shower after eat. Well, I have to wait for a while because I don't like mag-shower, guys. Na prating busugan ni Inday Mirian and then mag-shower. Murajug, mabuto akong tiyan. So, every time na I eat a lot, and then shower, I feel like my stomach is gonna blow up. So, sakit yun kayo mo. Sakit ug samot akong tiyan. Lalo na kapag maligo. And then busog. Murajug. Ang akong tiyan. Murajug ni kuan. Butod. Magbutod. There is salad over there. You have different kind of salad. Habs, no! No, I don't want to. Yung pagkagawin yun ni mag-ulo. No. This is our air fryer, guys. No, malaki siya, no? It's a different air fryer. Malaking malakwe.
Gutom po taon si Mr. Akala ko ayaw niyang kumain. Gutom din pala. Oh, my baby. Aloy. Aloloy. Aloloin mo na, boy. Hi, Hubs. Hi, baby. Ang panahon din, guys, so very gloomy. Nag-start na yung kahoy, no? Nag-start na siyang magdahon. Kita nyo naman yung ano niya. Pula. Oh, pula-pula na yung ating maple tree. And then, kailangan ko pang maglinis kasi ang daming lilinisin dyan sa labas. May nagtanong sa akin, guys, so katagal-tagal na yung video na yun, no? Ngayon pa talaga nagpop up dito, nagtanong kung bakit daw ko, no? Ano daw yung dahilan kung bakit nalaman ko yung ex ko na mayroong ibang babae. Guys, nasabi ko naman sa video, guys, bakit magtanong pa kayo, guys? So, yun po, kasi pinuntahan ko kasi sa trabaho, at yun, nandun yung mga pangalan, at nandun yung email address, at nandun yun yung kung taga-asan sila, taga-Cagayan puro, guys, at taga-Cagayan, ang dalawa man ata yung Cagayan. Basta, taga-Cagayan halos 3 babae. And then, ang number, guys, mga numero, guys, is mga Philippine number man. Yung mga Cagayan, asa man, Cagayan, may Cagayan, Dress America. So, yun na yun yung dahilan at nandun sa trabaho kasi sinama niya ako, guys. And then, na magkabuang-buang din niya, sinama niya ako at hindi niya tinago yung mga listahan yung nasa table at nandun yung laptop, hindi laptop uso noon. Basta, yung mga computer na malaki-laki, yun siya. Kaya nalaman ko. Maligo na sana ako, guys. Kaso, nakita ko si Tammy na sobrang tignan nyo yung mukha ko. But anyway, so, si Mr. taranta ako, guys. So, nataranta ako kasi meron siyang chest pain, parang heart pain, parang tinutusok daw, guys. So, sabi ko sa kanya na kailangan mong ina-obserbahan ko muna siya. And then, pabalik-balik na parang, okay na. And then, parang tinutusok daw ng sobrang so, marinig ko talaga siya na umungol. And then, mawala na naman. So, nag-research ako, guys. It's supposedly kung mag-last siya ng mga 5 minutes. At saka ang tagal, guys. Yung last niya is talagang tagal. Sabi ko sa kanya, tatawag ako ng 911. And hindi man siya, ayaw niya, guys. Iwan ko, ang ni Mr. Ang tigas ng ulo. Ayaw talaga niya. So, andito ako sa bathroom kasi maligo na ako. Nakatulog siya kasi gusto kong, kasi sabi pa dapat mag-inhale, no? And then relax. Hindi man siya makarelax kay sakit man. So, ang ginawa ko kasi makatulog man siya. Yung para makarelax siya kapag ko yung buhok niya, hila-hilain. And then, masamasahe konti yung ulo. So, nakatulog siya, guys. So, sabi ko sa kanya, ito yung kinakatakutan ko kasi kapag magpunta ako sa Pilipinas and wala ko dito, baka anong mangyari, hindi ko alam. So, nakatulog siya ngayon, magdali ako maligo para mabantayan ko kasi guys, kahit mamurahin niyo pa ako, hindi talaga yan siya. Kung yung doktor, hindi talaga niya emergency, ayaw niya magpatingin, ayaw niya ng doktor. So, kahit anong gawin ko, hindi talaga pwedeng mabago yung utak niya kasi ganyan na siya. At ako yung nag-alala kasi, guys, palagi na lang ito sakit palagi. And then, paminsan wala siya, mga 1 buwan, ganun. Pero kung babalik, grabe din. Parang mararamdaman ko yung sakit. Kasi usually, si Tami hindi yun mag-ungol-ungol kung may sakit. Pero kapag dito na talaga, ungol yan. Kaya tumayo agad ako kasi natakot ako. So, ito yung kinakatakutan ko kasi ayaw talaga niya magpa-doktor. At ang kinatakutan ko din is kung ano daw mangyari sa kanya. Sa bahay lang siya. At ako as a wife, ayaw kong ganun. Gusto kong masolusyonan. Gusto kong matulungan siya. Kasi gusto ewan ko, guys, sakit sa ulo. Ang kinakatakutan ko pag wala talaga ako dito.